Sa nakaraang video ay pinag-usapan natin ang tungkol sa spy cam na alam naman natin na pag ginamit sa maling paraan ay magdudulot ng hindi maganda sa ating privacy, lalong-lalo na sa mga kababaihan. Sa 10 tips na inihanda ko ay 4 na yung napag-usapan natin sa last video. Ang una nga dyan ay suriing mabuti ang lugar. At number 2 naman ay sa pamagitan ng spy cam detector ay pwede nating ma-check kung may nakikita tayong reflection ng ilaw na nanggagaling sa mga suspected lenses ng mga spy camera. At number 3 naman ay sa pamagitan muli ng tinatawag na spy cam detector ay may kakayahan tong mag-detect ng radio frequency signal na posibleng ini-emit ng suspected spy cam na wireless. At number 4, minsan may mga spy cam na meron siyang power light indicator. Posible mag-i-emit siya ng ilaw at posibleng makita ninyo. At sa bidyong ito ay pag-usapan natin ang continuation. Tip number 5 hanggang tip number 10. Ngayon naman ay i-demo ko sa inyo ang ordinaryong CCTV camera. Yan, mapasin nyo, QC pa. Ito isang analog camera, TBL pa yung resolution niya. Yan, mapasin nyo, meron siyang LED na infrared light at meron din siyang light sensor. Ito yung lens niya. So, bakit ito ang aking demonstration? Yung kasing mga sinaunang camera, yung tinatawag na IR cut filter, meron pa siya. Yun yung parang prism na nagpipilter siya ng mga ilaw na pumapasok dito. Yun yung sa gabi ay nagiging black and white pero maliwanag, hindi siya madilim. Yung IR cut filter na yun yung nag-e-engage at nag-disengage, nagbibigay ng clicking sound. Tatakpan natin itong unahan, especially itong light sensor na ito. Ayan. Subukan natin na yun lang muna ang takpan natin. Tingnan kung may marinig tayong sound. Yun. Meron na, di ba? Dinig nyo? Yun, ilalapit ko pa para marinig nyo. Yun. O ganito, pwede rin. So, yun yung sound na sinasabi ko. Kailangang aware kayo. Pag narinig nyo, alam nyo na kung anong ibig sabihin. Posibleng ang narinig nyo ay galing sa isang spy cam. Okay. Next, at number 6 is check for suspicious cables and wires like this. Kaya ako pinapakita sa inyo itong mga picture na ito. Tingnan nyo mabuti at baka posible makachamba kayo. Makakita kayo ng mga wires na ganyan na nagkalat lang, nasa sahig, natatakluban ng mga kortina, kung saan man dumaan, sa dingding, sa kisame. Kailangan ng mag-ingat na kayo. So hindi pa naman 100% na sigurado kasi possibly baka naman sa internet yon, pero mabuti na rin yung nag-iingat. Pag nakakita kayo niyan, winawarningan ko na kayo. Next, at number 7 ay look for holes and crevices. Siyempre magduda na kayo pagka may mga butas na ganyan. Hindi naman siguro basta-basta magkakaroon ng butas kung hindi sinasadya. Siguro kung yung mga cracks o mga may bitak ay baka hindi pa. Pero kung sakaling makakakita pa rin, pero huwag kayong magkampante, kailangan check nyo pa rin. At mas maganda nga, ayan, kagaya na sa demo natin, pinapatsihan nga. So, dapat ganyan ang gagawin. Pero kung hindi pa nila ginagawa ng paraan, kung sino may-ari ng hotel, dapat mag-ingat na kayo. At number 8 naman ay check glass windows and mirrors. Hindi natin maiwasan, talagang paminsan-minsan, meron talagang masasama ang loob for their own pleasure ay gagawa sila ng mga bagay na kagaya nito. Ang nakikita nyo sa demo natin ay isang babae at isang lalaki nasa dalawang sides ng tinatawag na two-way mirror. Yung lalaki ay hindi nakakatagos ang kanyang vision kasi nga hinaharangan ng tinatawag na reflective silver. Ang nakikita niya ay yung sarili niya dahil maliwanag doon sa side niya. Samantalang yung babae naman sa ating demo ay nakakatagos ang kanyang paningin kasi nga hindi sa kanya nakaharap yung reflective silver na tinatawag at possibly madilim doon sa kanyang lugar.
Ito rin yung ginagamit ng mga law enforcement agencies pagdating sa mga tinatawag na interrogation. Ganon din naman doon sa mga halimbawa itinuturo ng witness doon sa mga halimbawa 5 accuses kung sino talaga ang gumawa ng krimen. At para naman malaman kung ang isang salamin ay two-way mirror, pwede nyong gamitan ng tinatawag na finger technique. Pagka inilapit nyo ang inyong daliri, mapapansin nyo sa ating demo, walang gap. Pag walang gap, ibig sabihin walang space in between, yung kuko mo ng fingers mo at saka yung mirror image ay halos magkadikit siya. Ibig sabihin wala ngang gap. Possibly, pagka ganyan, ito ay isang two-way mirror. Kabaligtaran naman yan kung sakaling may gap. Ibig sabihin, hindi nagdidikit yung daliri mo at saka yung mirror image ng daliri mo. Pero, winawarningan ko kayo, hindi yan talaga guarantee na talagang 100% sigurado na kayo na two-way mirror yan. At para naman makasigurado kayo ay meron pang susunod na technique. At ito ay yung tinatawag na knocking technique. Pag kinatok mo ang salamin at ang tunog niya ay parang hollow, yung parang ampaw or lungga, magduda na kayo. Posibleng sa kabilang side niyan ay walang laman or meron isang malaking space at possibly yun yung kabilang side ng kwarto at nandoon yung mismong gustong tumingin sa'yo. Kabaligtaran naman yung kung halimbawa kinatok mo ang salamin at tunog solido, ibig sabihin wala yang lungga sa loob. Ngayon, para 100% makasigurado kayo, silipin yung salamin sa kabilang side kung siya talaga ay nakaangat sa pader or kung saan man siya nakadikit. Pero kung wala kayong chance na makita, o di mag-rely muna kayo doon sa tinatawag na knocking method. Next is yung flashlight method naman. Kapag tinapatan nyo ng flashlight, ang pinagdududahan yung two-way mirror, possibly yung sinag ng inyong flashlight, siguraduhin nyo lang na malakas ang ilaw niya, hindi siya magbabounce back, hindi siya tatalbog. Bagkus, partly, yung ilaw na nanggagaling sa flashlight mo ay makakatagos. At kung ganon at nakatagos ang ilaw sa kabilang side, possibly isang kwarto, posibleng makita nyo yung tao na nasa kabila kung sakasakaling sinilip nyo yung salamin, ilapit nyo lang yung mata nyo at posibleng makita nyo gumagalaw yung sinag ng inyong flashlight. At pwede rin nyo naman gamitan ng cellphone kasi ang cellphone ngayon ay malakas din ang ilaw. Kung makikita nyo dito sa ating demo, mapansinin nyo doon sa isang two-way mirror, 100% two-way mirror talaga yan. Base sa demo, kitang-kita yung ilaw talaga ay tumagos sa kabila. And lastly, ay subukan nyo isama si Superman dahil si Superman ay merong X-ray vision para malaman nyo kung two-way mirror. Okay, joke lang po yan. At number 9, ay check for heat emission. Ibig sabihin, walang pinakaiba ito doon sa airport na dinidetect ng isang camera or isang thermal camera device yung mga taong dumadetect kung sila ay may mga lagnat o wala. Ganito rin yung ginagamit sa mga kagaya ng halimbawa mga nuclear power plant, yung mga power grid, sa mga kuryente, yan, ganyan. Kapansin nyo sa demo natin, meron dong aso, may sasakyan, at kung ano-ano pa. Ibig sabihin, lahat ng bagay na nag-i-emit ng init ay madidetect nitong klase ng camera nito. Unfortunately, itong camera ito, most likely, mahal ito. Hindi lahat ay makaka-afford ito. Ibig sabihin, kung talaga may budget ka at nagkataon, ang cellphone na nabili mo ay may capability ganyan, o di pwede mo siyang gamitin. Kasi for sure, lahat ng electronics, gaya ng mga spy camera, ay nag-i-emit yan ng init. So, ibig sabihin, ma-detect kung may gumagana ng mga spy camera doon sa lugar na tutuluyan mo. And lastly, at number 10, with the use of phone app, merong tinatawag ngayon na camera detection mobile apps na downloadable sa Google Android
at saka para sa iPhone. So, may na-try na akong ilan, trial lang ang ginamit ko. Siyempre, walang bayad yun, libre. Unfortunately, hindi siya, dahil trial nga siya, hindi siya masyadong effective gamitin. Pero I don't know, siguro kayo nang bahala mag-try, i-search nyo na lang at i-try nyo isa-isa, at kung sakaling may bayad at kaya na nyo naman bayaran, why not give it a try? Makakatulong yan. Sa tingin ko, hindi naman sila para maglagay ng mga apps dyan na downloadable na hindi nyo magagamit, at syempre magbabayad kayo. Siguro iba't iba lang ang kategorya, merong maganda, merong hindi masyadong maganda. Ops, teka, may bonus tips pa tayo. Wag muna kayong aalis. Sayang din naman kung hindi nyo marinig ito. Ito, hindi ko na patatagalin. Halimbawa, pumasok kayo sa isang hotel room at biglang sinabi nila ng management na ililipat daw kayo do sa kabilang room na hindi nyo naman pinareserve. Ibig sabihin, may possibility na may spy cam do sa paglilipatan ninyo. So, magduda na kayo. Kung hindi valid yung reason bakit kayo pinalilipat, mag-isip kayo, baka mamaya, yun na nga, doon sa paglilipatan ninyo ay mayroong spy cam. Secondly, halimbawa, may dinala sa inyong trolley, halimbawa, may pinasok sa inyo kung ano man, may pinapahiram, o magduda na rin kayo. May possibility rin kasi, kung talagang gusto nyong umiwas sa spy cam, ay tingnan nyo na rin yung trolley, baka mamaya doon sa mismong trolley nakalagay. Ngayon, ito, number 3 na bonus tip. Halimbawa, nasa loob na kayo ng hotel room at siyempre, ang isang amenity dyan ay free wifi. Ngayon, yung free wifi na yan, hindi kayo nakakasigurado. Baka mamaya, yung spy cam pala na nakakabit dyan, ay doon pala nakakonect doon sa wifi na yon. Ibig sabihin, kung may budget ka rin lang, at meron ka namang mobile data at malakas naman, at wala namang problema doon sa lugar, mas maganda, mobile data mo na lang ang gamitin. Huwag mong gamitin yung wifi nila. Sabihin mo, kung kunwari, nakita mo, nandun ang router or ang tawag dito, yung extender or yung mesh wifi nandun, pwede mong patayin yun. Kasi kung sakasakali na yung wifi na wireless camera na spy cam ay nakakabit at nakakonect doon sa modem, sa router na yun, ay mawawalan siya ng signal, mawawalan siya ng connection, hindi siya gagana.